Hi guys! So, share ko lang yung experience ko changing yung brake fluid ko. Ever since kasi nabili tong nmax na to, hindi pa siya napapalitan. So, 2 years old na tong nmax and still old brake fluid pa din siya. So, ito yung mga gagamitin natin. So, 8mm close wrench, dot 4 na brake fluid, and syringe na may rubber hose sa string. Mahalaga, dapat at least dalawa meron kang syringe. Tapos, Phillips screwdriver or Allen key, and basahan. So, ganito yung pagtanggal nung cover ng dun sa reservoir ng brake fluid. So, yung akin Allen. Pero sa stock, Phillips ang pangbukas dyan. So, dahan-dahan lang. Ayan. So, dahan-dahan lang pagbukas kasi yung brake fluid, corrosive yan. Hindi pwedeng dumikit sa flarings kasi mag-fade yung pintura. So, may rubber cup yan and plastic na cover. So, tabi nyo lang yan. And, una natin gagawin, tatanggalin natin yung lumang brake fluid. So, ito, 2 years old na tong brake fluid na to. So, may discoloration na siya. Mukha na siyang sawsawan ng isaw. So, yan. Tatanggalin natin yan sa reservoir. Dahan-dahan lang na wag nyo hayaan na may tumulo sa parts ng motor. Okay. And then, punta tayo. Yung gagawin natin is for the rear brake. So, tanggalin natin yung cap ng bleeder valve. Tabi nyo lang, baka mawala. Tapos, papasok natin yung wrench. So, huwag nyo muna bubuksan. Pasok lang. Okay. And then, ready natin yung syringe natin. Syringe and yung brake fluid. So, dot 4. Ang for nmax is, ang recommended is dot 4. So, huwag tayong gagamit ng dot 3 or ibang klase or type ng brake fluid. So, ready natin yung syringe natin. And, kukuha tayo ng brake fluid gamit yung syringe. So, maigi na pag kumuha tayo ng brake fluid, damihan na natin para hindi tayo kuha ng kuha. And may iwasan din natin na may pumasok na hangin dun sa brake system. Kasi yun talaga yung iniiwasan natin napasukan siya ng hangin. So, maigi na sobra na yung kukunin mong brake fluid. Okay, so, ang susunod naman natin gagawin is i-insert natin yung hose, yung dulo ng hose galing syringe dun sa bleeder valve. So, dito papasok yung kung bakit kailangan natin ng string o tali dun sa syringe. Kasi ikakabit natin yan dun sa likurang part ng motor para nakatayo lang siya. Kasi, since hindi nga pwedeng pasukan ng hangin yung system, dapat lagi siyang nakatayo lang. And para na rin kung sakaling kailangan mong iwan yung gagawin mo, libre ka. Hindi mo kailangan, pwede mong bitawan yung syringe. So, susunod is lalagyan natin ng cable tie yung dulo ng rubber. Hindi ko pala to nalagay dun sa mga kailangan natin sa una. So, kailangan natin ng cable tie kasi kapag nag-pump tayo ng brake fluid, may tendency kumalas yung hose dun sa valve. So, para ma-secure siya, kailangan natin ng cable tie. And then, since corrosive nga yung brake fluid,
ingatan natin na matuluan yung mga parts ng motor. So, lagay tayo ng basahan sa ilalim. Kagaya niyan. And, pwede na tayong mag-start. Check muna natin yung reservoir. Baka nakalimutan nating tanggalin yung lumang brake fluid doon. So, tanggalin muna natin and pwede tayong mag-start. So, yan. Pitik-pitikin muna natin yung hose saka yung syringe para umangat yung mga hangin. Hindi siya pumasok sa system. And then, pagbukas ng valve, aangat lang natin yung wrench. Dahan-dahan. Minsan matigas yan kasi may pressure yan eh. So, dahan-dahan lang ng angat. Yun. And then, pwede na tayong mag-pump ng brake fluid. So, dahan-dahan lang. Medyo matigas talaga siya kasi may pressure yan eh. Pero, since nakasecure yung hose natin ng cable tie, kampante tayo na hindi siya kakalas. So, yun, nag-pump na tayo ng brake fluid. So, ganun lang yun. Angat, open ng valve, pump ng brake fluid, bitaw sa syringe, and then, close yung valve. Paulit-ulit lang na process yan. Yung process na to is para mailabas natin yung lumang brake fluid sa system. So, after nito, after nung every time na magpapump tayo ng brake fluid, check natin yung reservoir. Baka naman umaapaw na siya, hindi pa natin alam. So, ayan, naka-pump na ako ng 10 cc or 10 ml na brake fluid nito sa reservoir. So, check lang ng check. Open ng valve, pump ng brake fluid, bitaw sa syringe, close yung valve, check ng reservoir. So, itong reverse brake bleed na ginagawa natin, mas madali to compare dun sa regular process na magpapump pa tayo ng brake lever. Nakakapagod yun. May tendency pa na pasukan ng hangin yung brake system natin. So, itong process na to is mas, para sa akin as a newbie, mas madali siyang process kaysa dun sa regular na pagpapump ng brake lever. So, ito, nailabas na natin yung luma na madumi pa din siya, 'di ba? So, mga 3 beses akong nagtanggal ng brake fluid na luma bago naging bagong brake fluid yung lumalabas sa reservoir. So, ito na 'yon. Ito na siya. So, kung ano yung pinapump mo galing sa syringe, ganun dapat yung makukuha mo sa reservoir. Ibig sabihin nun, bago na yung brake fluid na nasa system. So, yan, pag sinilip mo yung window na yan sa may reservoir, golden, kulay ihi na siya, 'di ba? Kung ano yung nasa syringe, yun na yung kulay niya. So, kung ito, hindi ko pa nabibleed yung front brake. So, yan yung kulay niya. Yan yung luma. So, kung i-compare mo yung bago dun sa luma, malalaman mo na agad kung bago na yung nasa loob ng brake system mo. So, di ba napakadaling process?